Galing ah. Galing ah. Meg, matalikod ka, Meg. Matalikod ka. Ayan, ayan, oh, ayan, oh. Galing, oh. Yun, oh. Oh, ang lakas, ah. Kusog. Lang. Ayun, oh. Ayun, oh. Galing, ah. Ayos. Hello, magandang umaga po sa inyo lahat. Ito ang tinatawag na crossing ng Basod. Pagkadiretso mo to, Naga. Pero kaliwa tayo at dito tayo pupunta sa river block ng Basod. Ito, kaliwa. Ito namang kalsadan to, papunta to na Mangkapagong Beach at iba pang bayan na barangay na Basod. Karugtong din ito ang Mercedes, yung mga bayan, mga coastal na towns, coastal barangays na Mercedes. Samahan po ninyo ako mamasyal ngayong umaga na to. Salamat po. Itong lugar na to, tinatawag tong Pantalan, Basod. Hindi ko alam kung barangay ito, pero sila to bilang Pantalan. Itong street na to. What is that? Kaayos. Approaching Mokong Bridge. Ito ang Mokong Bridge. Ang laking ilog po nito mga friends. Nice. Very nice. Galing. Galing ah. Yun oh. Oh. Gagaling ng mga bata to.
street sa kanan, papuntang San Jose ito. Sabi nila malayo daw to. Distance 3.3 kilometers. Ito sa kaliwa, papunta tong Pinagwarasan. Ay hindi, siya ba? Pinagwarasan ba? Ay hindi, mali. Itong kaliwa, papunta tong Manmuntay. Ito naman, papuntang San Jose. Itong street na to, kalsada. Okay, entering Barangay San Jose, Basud. Napakaganda ng panahon, hindi masyadong mainit. Tapos medyo malamig-lamig pa ang hangin. Eto, sarap oh. Ganda. Tapos ganito may kita mo. Green. Ganda ng mga dahon. Napakasariwa ng hangin. Masaya oh. Oh, ganda ng kalsada sa baba. Ayos ah. Ganito pala ito. Oo. Yun oh, kunting ahon. Hindi pala kunti, todo. Baka ito na. Di pa. Pababa. Ganda pala dito oh. Ba? Ganda no? Sa ganda ng mga talim na pineapple dito. Ayan po, tingnan nyo.
sentro ng San Jose. Natapon man namin. Meron na. Kalaman tanay. Kasya pa po. Sige lang po, sir. So ito na po, pauwi na kami. Ganda ng kalsada. Pataas, saka pababa oh. Yun oh. Woo! Ang ganda po ng kalsada papuntang San Jose. Ganda no, pababa. Oh, lamig ng hangin. Time check, 12 o'clock. Salamat po sa panonood ng vlog. Shoutout time! Shoutout sa babaeng ibon. Ayun. Kay Miss Mildred. Hi sa'yo. Sobrang init. Kanina, kaya ito mo. Papalamig muna.